Magkano yung, ilan yung male condoms? 2.5 2.5 million. 2.5 Pieces. million pieces. Pieces, okay. Wala pang piso? Alang halaga? Hindi, sandali. 2,000. 110. 2.5 pieces. 2.5 million pieces. Magkano ang budget? 4 pesos per condom. Bakit mura? Hindi, okay. Okay yun, mabuti yun. Baka hindi ba isasali ni... Hindi, okay yun. Matino ang Dito ba si Senator Recto? matino ang procurement nila ng condom. Si Senator Recto baka gusto niyang i-amend tong... hindi nasama dito yung Recto eh. Magkano ba yan? Wala rito? Pinamimigay ng libre lang yon. Ay, diyan ka pala, sir. Hinahanap kita dito.